Ha? Eh, di, iba mo pa rin. Yung tampal mo siya, kita ka lang namin. Tagin mo. Gira. Eh, baka joke bumblebee. Iman na naman, lagi mo matabal-bal ka, anti. Ninak na. Ta. Ay, balbalaga talaga. Yung pagkakadalagan sila na, basta. Nakaka-confirm ko naman. Kapaan. Kada mainit dito ay magre-reflect sa video. Balong ko, sarap ko lang pa niya. Okay. Sige. Mga kakapit lang. Right, laking load guys. Laking load. Lupit talaga, bumblebee. You know, isa sa mga pinakamalaking bell dyan sa Pangasinan. Ilan inches? 33 po. Para mapakita namin ang video na 33 siya. Para yung iba kasi hindi nila matanggap na 33 siya. Sabi daw, wala daw 33. O, titignan niyo sa personal para malaman niyo po.